Yun, hello, what's up guys? Isang update na naman po galing sa ating client na si Sir Michael. Ang poging si Sir na tagabisal. Suking-suki ko yan si Sir. Halatang aso niya dito nagpapisad sa bahay. Yan ang bite pa niya ni Sir. Alright. Ayun ang gagamitin naming stud ngayon si Minsitar. Papay-stud ko dun sa aso niyang cute. Pangumpango din pares ni Minsitar. Si Minsitar pala isang blue line Shih Tzu. Anak po yan ni Blue King ng Cavite ni Ma'am Kim. Shout out sa iyo, Ma'am Kim. Ayun. Alright, yun, tingnan nyo naman kung gaano siya kahayok. Ayun, halos tinatalon-talon niya yung female para ma-stud lang. Ayan guys, panoorin nyo mabuti yung paano kumadyot ang aming Minsitar. Yun guys, hinawakan lang pala ni Sir Michael yung dalawang tenga ng aso nila para hindi po magpumiglas ay hindi po tayo makakagat guys. Kayo mag-alala guys, hindi po yan nasasaktan. Hinawakan lang po sa ang konti yung tenga niya para hindi po pumiglas. Yeah, yun, lock and load na po guys. Lock and load na si Minsitar. Alright. Yan na guys. Babad muna natin bago natin ipapatalikod yung aso. Yun, nahulog na. Shoot boy. Yari, ngiting tagumpay si Minsitar dito guys. Nakikita nyo yung tsura ni Minsitar yan, no? Ngiting panalo yan boy. Nako, tingnan natin yung mga tuta nila. Guys, hindi siya magbublo. Yeah, magbublo. Yun, no? Mukhang nagbublo to mong dalawa. Yun, no? Kita na. Iba yung pagka-black niya. Babae sa tatlong lalaki. yan. Ito yung babae. Isa lang babae. Iwan na nila to. Sakto yan pagdating ko dito. Yan guys, oh. Kakalabas lang. Yung isa munti ka na namatay yan. Ganda, oh. Sa hindi lang. Ay, sayang, may white pa sa dibdib. Nakaw, sayang. Pag may white sa dibdib eh. Mas pangit kasi minsan pag may dapat pure lang na kulay. Kaganda. Ito yung pangatlong puppies. Saan na isa? Ito. Hindi sila pure black. Ito yung pangatlo. Kaganda guys. Panalo to guys. Ito yung pang-apat. Kaganda. Puro pango. Ang liliit. Lulusog. Ba't itong Shih Tzu na ang baby face ng mukha niya? Ba't mga ibang Shih Tzu? Mahaba. Yun na. Ito po yung nanay nyo. Kaya sulit kayo dito. Oh, di ba? Oh. Yun mga master. Maraming salamat po. Please follow for more. Bye-bye.